What? Ay, bag ko. Napakalaki. Ay, bag. Ay, bag. Layuan mo. Ikaw na ang nagtatagal. Wala. Yung abo ko kasi nandiyan na siya forever talaga. Mini notebook, o kaya ball pen. Pero ball pen to ha. Ball pen. At pen. Every day ako nag-take note ng ginagawa ko. Every day. O kaya kung ano-ano lang naisip ko isulat. Ayan. Kaya ngayon naisip ko, bakit hindi ko siya gawin video? Actually, today is, ano ba today? Today is April 15, 2021. At it's already 8:45 p.m. Ayan. Ngayon, katatapos na ako mag-work. Actually, kanina umaga, nagising ako ng 6 o'clock. Ang alam ko kasi advance ng 1 hour before my working hour. So, kasi alam niyo naman, tayo mga Pilipino, kuminsan, pagising, di ba? Gusto mo lang mag inat-inat ng konti sa higaan bago bumangon, di ba? Nag-i-imagine mo na bago bumangon, di ba? Isip-isip kung ano mong gagawin. Eh, ako, pagkising ko sa umaga, yun nga, ang alarm ko is 6 o'clock. Nag-alarm ako ng 6 o'clock. Tapos yan, pag nag- kling, tumunog na yung alarm. Siyempre, antok pa ako, diba? Kaya, press ko muna siya. I-dismiss ko muna. And then after 5 minutes, ring na naman siya. Until 6:30. Pag 6:30 na, marirealize ko. Time to wake up! Diba? Kaya, bilis-bilis ko na pumapakman. Tapos, syempre, diba? Sa umaga, brush your teeth, take a bath, diba? Yan naman ang, mga tayo mga Pilipino, sa umaga, kailangan mag-refresh, diba? Start your day refreshing your body. Parang kahit na anong mangyari for the whole day, refresh ka, diba? Refreshing your mind and your body. Ganyan. Diba? Yan ang ating daily routine. Tapos, yun nga, 7 o'clock, lalabas na ako ng kwarto. Syempre, working hour, alam na tayo. Diba? Sama ako. Diba? So, umaga, syempre, prepare ng breakfast, ng alaga. Tapos, yun, after mag-breakfast, kailangan mo siyang magbihis. Diba? Tapos, preparing for school. Tapos, yun, hindi ko siya sa baba. Kasi, pasok niya is, papasok siya ng 7:45. Kaya dapat 7:45 na sa baba na kami. Kasi darating na yung bus. Kasi, alam mo na, kailangan lagi on time. Yun ang kagandahan dito sa abroad. Kasi, di ba, ang mga ibang lahi, on time. Dapat laging on time. Hindi pwedeng pag sinabi mo, alas 7, tapos alas 7 ka palang gagayak. Hindi ganoon. Dapat pag sinabing 7:45, diba? Ganun dapat, diba? Time is good. Tapos na yun, dati ko siya sa baba. Siyempre, pag natin na yung bus, edi
namin, nakit na ako. Start of the day. Siyempre, breakfast muna ako. Siyempre, alam niyo naman tayo mga Pilipino. Mahilig niya kumain. favorite activity natin yan eh, kumain. Siyempre, sa umaga, kape, yan, at saka, 2 slices of bread is enough for the breakfast. Siyempre, kuminsan with egg or peanut butter. Yan, kain for the breakfast. And then after breakfast, yun, siyempre, linis-linis, punas-punas, kunwari, diba? Napaso, nagsahig. Actually, hindi naman masyado mahirap ang trabaho. Yun lang, linis. Tapos, siyempre, lahat-lahat, kailangan mong punasan, diba? Punas-punas, punas dito, punas doon, punas dito, punas doon, diba? Map dito, map doon, diba? Kasi naman work. Natulog, diba? Kasi, natulog lang tayo. And then, yun. Siyempre, kasi, di ba, may camera. Kaya, konting linis-linis, di ba? Pag natapat sa camera, di, linis mabuti. Pag walang camera, di, pwede na yan. Di ba? Ayun, tapos, ano pa ba? Siyempre, hintay ko nga magising yung mga ako. Kasi nakakaya naman matinis ka. Nang tulog pa sila, di ba? Just for respect. Alam mo yun? Kasi, kung ako nga, di ba? Pag natutulog kasi ako, ayoko nung may nagdidisturbo. Di ba? Mali mo, nagdidreamin sila. I have a nice dream. Tapos, may maririnig kang o, di ba? Nakakadistrap. Nakakasakit ng ulo. But, nakakadistrap ng sweet moment mo sa pagtulog. Kaya yun, kaya hindi ako nagdidreamin sa loob. Kapag tulog pa sila. Ngayon, pag gising na sila, hindi, yun, ladies dito, kuskus na. Kuskus dito, kuskus doon, kuskus na sa pader. Diba? Ganun na nga. Tapos, syempre, kasi ang everyday mo dito kasi is pareho. Nakakainip, diba? Pag paano yung ginawa mo ngayon, gagawin mo ulit bukas. Tapos, next day, ganun ulit. And then, after next day, ganun ulit. Diba? Nakakasawa. Kaya alam nyo, guys, kung anong ginagawa ko? Iniibak siya. Alam nyo ba? Anong technique? Anong pagkakaiba? Kunyari, sa CR, di ba? Kung nag-release ako ng CR, kunyari ngayon, pag kunyari, Monday, inuna ko yung salamin. Di ba? Namin yung salamin. Tapos yung mga cabinet. Di ba? Punasan, tanggalin mo lahat. Tapos balik ulit. Tapos, syempre, lababo. Yung lababo ng CR. Tapos, syempre, kus-kus-kus-kus-kus dito, kus-kus doon. Tapos, next, yung bathtub naman. Syempre, naligo sila, di ba? Inamit. Kaya, kuskus dito, kuskus doon, kuskus dito, kuskus doon, ganun. Babasain mo, tapos, parang ang baliw, tutuyuin mo rin. Binasa mo, tapos tutuyuin ka mo rin tuyuin. Di ba? Parang baliw lang. Tapos, after ng bathtub, yun namang bowl. Di ba? Inidoro. Pwede siyempre, kuskusin mo, dinisin mo, paligid, ligid, may natira-tira, mga kamit-tay, ganyan. Di ba? Kuskusin mo yun. And then, after, yung sahig. Ngayon, kung ganyan ang ginawa mo ng Monday, next day, iibahin ko naman siya. Ganun lang. Kung una, inuna ko yung salamin, and the next day, uunahin ko naman yung bowl. Ganun. Tapos, yung bathtub. Tapos, salamin. Tapos, lababo. Pero of course, laging last. Laging last talaga yung sahig. Diba? Hindi naman pwede. Unahin mo yung sahig. Diba? Pagkatapos mong linis. Kailangan mong linisin yung sahig kasi diba, marunong ka naman. Diba? Always on the top. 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 Going to the down. Down. Diba ganun dapat? From the top, going to the top. Diba? Ganun ba ganun? Tapos, yun. Mga 11, 11.15 or 11.20. Kailangan ko na mag-prepare ng lunch. Kasi, ang mga aking mga inakay ng aking madami, ngayon, kailangan ko pasok ng school. Yung isa, kasi dalawa sila. Yung isa pang umaga. Isa pang tanghali after lunch. Kaya yun, ano, diba? Luto. Tapos, ganun. Tapos, pagkatapos, mga 12. Kailangan na kumain. Dapat 12, ready na lunch. Tapos, kakain na kami. Diba? Sila kundi lang kinakain nila. Pero ako, kinakain ko, double na kinakain nila. Kasi, diba, sila pagkakain sila. Alam niyo, yun yung napakaliit lang na cup of rice. Hindi mga isang cup, hindi mga 1 cup eh. Narin na yung cup.
cup lang siya talaga. Half cup, di ba? Tapos sila tuta. Eh, ako, hindi naman ako nakapunod. Halata pa. Nananaba. Kaya ang nakain ko, siguro mga 2 bowl of rice. Ganyan. Tapos vegetables. Ganyan. Tapos yun. Actually, kanina naglaba ako. Kaya lang, habang naglaluto, nasalang ako pala ng labahin. Kaya lang, makulit mo yung kanina. Tapos, sabi na kami, uulan. Kaya yun, uulan nga siya. Kaya sinampay ko sa labas, pinasok ko sa loob. Kasi sinampay ko yung humidifier. Tapos, yun, tapos na kumain, lumabas sila. Yun ang kasarapan kasi minsan, lumabas sila, na iwan ako sa bahay. Kaya ang ginawa ko, syempre, free. Kaya, alam na, natulog ako. Natulog ako, syempre, ano pa gawin ko? Alam ka naman, bantayan ko yung pinto hanggang sa dumating sila. Natulog ako siguro mga 1 hour. Ayan. Tapos, syempre, konti. Sa dumating sila. Yun lang. Ano ba ang special ngayong araw na to? Wala naman. Ang boring lang. Kasi, may bis pa lang. Bukas Biyernes. Tapos, kanina, natuto ko ng dinner. Hindi naman nila sinasabi ko na ito. Hindi na dumating sila very late na. Nagkaroon lang ako ng plan. Tapos, nasa kusina yung mom ko. Naririnig ko yung kamusta-kusta niya. Pero, hindi naman sila yung mom ko. Okay naman siya. Open naman sila na. Wala kaya akong tatapos. Oh, hello. Tumamos ka. Okay na yan. Be proud for yourself. Ayun, kaya narinig ko yun. Nasa kusina siya. Ewan ko anong ginagawa niya. Siguro, kumukuha ng kakatakit niya sa pwento. Naya, parang walang, pag walang ginagawa. Siyempre, hinangap-ngap muna. Ano yun? Midnight face, ay kakat. Kasi pag matulog, kailangan. Kahit katatapos lang ng dinner, hinangap-ngap muna. Diba? Ah, ngayon, natapos yung work ko nga ng, anong time na nga kanina? 8:45, yan. Siyempre, actually, 8:30, natapos yung work ko. Pasok ko sa kwarto. Tapos, siyempre, nag-toothbrush. Nag-ugas-ugas ng mga... Actually, hindi ako na-shower. Kuminsan na-shower ako. Pero ngayon, hindi ako na-shower. Nag-punas lang ako. Nag-lamos lang ako. Nilay-lamos ng egg na maasim. And, siyempre, kiligili. Sabi na, baka maasim. At saka, ano ba? Nag-kaw-kaw lang ako. Alam mo yun, di ba? Nag-kaw-kaw lang ako. At least nag-ugas, di ba? Kaya ng iba na, basta natulog na lang. At least nag-kaw-kaw, di ba? Ayun, tapos yan. Ganun. Tapos, ganun na bago kumain sa makwarto ko. Nang ako ng mainit na tubig. Kasi, inwat ng gatas. Matulog. O, diba? Yung kutsara ko, plastic talaga. Kasi, diba, sabi nga nila, be friendly to your surroundings. Ayan. Imbis na disposable, reusable. Diba? Drink warm milk before you sleep. Sabi nila, para daw makatulog ka. Hindi makatulog na kamahimbing. Kung baka parang makatulong daw para makatulog ka agad. Kasi may problema ako sa pagtulog. Ewan ko pa, parang kahit gusto kong matulog, pero alauna na ng madaling araw, pero dilat na dilat pa rin yung mata mo. Hindi mo dilat na dilat, mga parang gusto mo na matulog, pero yung diwa mo, kahit ipikit mo ang yung mata, pero yung diwa mo, awake, alive, enthusiastic pa rin siya. Diba? Nakakaloka. Anyway, that is my life diary for tonight. Ayan. Salamat sa panonood at pakikinig pakikinig at patunood sa aking video, sa aking life diary video. Yan, ngayon kung bago ka sa aking channel, please hit the button, subscribe, and pakilike na rin. I hope you like my video and see you next time. Bye-bye!